ako lumaki sa probinsya namin, yan ang kinalakihan kong ulam talaga. Noon kasi, ang pinakamurang isda sa lugar namin is tuna. Ngayon, nag-level up na siya, mahal ngayon doon. Yun ang kinakalakihan ko kasi yun ang pinaka-ulam namin na mula pagkabata hanggang nakasanayan ko na rin, kaya paborito ko na rin yun. Si Marlene Infante, may-ari ng Kainan ni Bisaya. Nag-umpisa ako sa kurso ko na yan, year 2000. Meron mga ups and downs, maiwasan yun dahil minsan misbudget ka, mga ganun lang naman ang mga kalakaran sa hanap buhay ko. Kasi dati ang taba-taba ko, hindi naman ganito ang katawan ko. Ako ang namalmalingke, alas 3 ng madaling araw. Tapos pagdating ko, nagluluto na ako ng almusal, tuloy-tuloy na yung tanghalian. Ang mga tao ko, nag-a-assist din ako pag tapos ako magluto. Kasi mama at papa ko sa probinsya, nagluluto din ng pagkain. Ako rin ang grade elementary, ako rin ang taga-pamalingki ng mga paninda nila sa madaling araw din. Nagpupunta lang ako palingki, ako inutan yung kumuha ng paninda nilang karne, mga isda, kaya nasanay na lang din ako. Saka hinahanap ng katawan ko, huwag mo lang akong palabahin, huwag mo akong maplasahin. Palutuin mo lang ako, hindi ako atas, dahil yun talaga ang hilig ko. Binabalik-balikan namin dito is yung mga inihaw, saka yung sinigang na tuna, ang damas namin ulo, buntot, yun talaga ang hinahabol. Tapos sa inihaw naman, yung liempo, number 1 talaga tuna, inihaw na panganang tuna at saka tuna belly. Yan talaga yung paborito ng mga taga-DFA, yung mga taga-opisina, yun ang dinadayo na dito sa US Veterans. Pag pumupunta dito, saka yung sa mga ibang mga grupo, pupunta, dadayo lang sila dito sa pwesto ko dahil sa tuna. Yun talaga ang hinahanap-hanap sa araw-araw. Kaya hindi ako pwedeng mawala lang tuna araw-araw. Pera na lang kung hindi na season. Kasi meron namang buwan na wala talaga tuna. Ang hindi nawawala sa akin yung sinigang na tuna, tinulang tuna, tinula sa malunggay at sa tanglad. Tapos yung inihaw na tuna, kung marami ang tuna pag season, hindi naman nawawala sa akin. Paksiw na tuna, adobong tuna, yung tuna express ko. Tapos tuloy dapat Bicol Express, ginagawa kong tuna express. Mahilig ako mag-invento ng mga putahe kasi na, ha? Anong ba? Tuna express? Ano tuna express? Okay, check mo. Mga ganong luto. Basta maisipan ko lang na, uy, pwede pala to. Pero siyempre, yung mga gulay ko na nagsawa na sila sinisa, ginagawa kong torta, yung patatas, tinutorta ko, yung mga kahit anong klase, maisipan ko lang na mas makamura ka sa puhunan mo, tsaka affordable ng lahat. Sinigang na ulo, buntot, tukto. Affordable naman ang presyo ko talaga. Saka hindi ka naman magsisisi sa laki at sa presyo kasi makikita mo naman na Kasi yung ibang hala, sabi na, uy, yung tuna pa nga doon, 150, 170 ang isang dito. Hindi naman natin kailangang magpamahal. Basta lang makakuha lang ako ng pamaligay kinabukasan, makabayad pa bumbay ko. At the same time, pangangailangan din ng pamilya. Pambayad sa bahay, sa eskwela ng mga anak ko, katulong sa akin. Kaya kami, si kuya mo, walang trabaho. Kaya para makaminos kami sa siya na mismo naghugas. Ako na rin mismo ang nagluluto. Mula sa po naman talaga nung mag-umpisa ako eh. Ako talaga ang nagluluto at ako rin talaga ang namamalingki. Kasi nakakataba kasi ng puso na sabihin ng customer mo, ay, hindi ito luto ni Marlene. Hindi na gano'n na, ay, hindi ito kay Marlene na luto. Siyempre, mas ganado ka doon. Lalo na pag magsabay-sabay ng mga magugulong driver. Ay, kay Marlene na ganyan. Mga papataba puso, pero sa totoo, para makabawas ng presyo. Ganun lang naman.
Ang kailan ni Bisaya Puan, makikita nyo sa 23 Santa Escolastica Street, Barangay 13, Pasay City. Subukan nyo lang po ang lasa ng lutong Bisaya at kayo lang bahalang mag-judge. Pero sa awa ng Diyos naman, mula noon hanggang ngayon, yun at yun pa rin ang mga customer ko, mga antik na nga lang. Sa kababalik sa tindahan. Sinigang na ulo, buntot, dugtong, tapos yan mga laman na. Magkano po isang order niyan? 100 po. 100. May rice na po. May rice na. Wala. Wala. Ay po yung, Sabaw na dyan. ito po yung bestseller nyo. Oh, pero saka mga inihaw. Yan po. Yan po, tsaka Yung panga, may inihaw na pangalan po kayo. panga ng tuna belly, bango, tilapia, saka bango. Gano'n nakatagal doon na yung kainan niya? Year 2000. 2,000 pa po. Mali 20 years na higit na, no? Sa liempo na yung magkano pong isang order? 80 sa ano, ganito. 80 po. Mura lang, Oh, ah. 85, 85. Ah. Saan na pala akong lima, ganito, isang baboy. Mura lang, no? Tapos, dito to. Kasi malamig na. May gold onion. Para pampadanggit-dag kunyari sa gulay. Yan po, sir. Depende, anong laman gandaan? Puro na lang pala ito. Puro na lang pala isang daan to.